What's up mga pre? Welcome back sa ating YouTube channel. For the first time, maliwanag yung kuha natin. Hindi madilim, hindi night ride. Galing ha? So, medyo maaga tayo nagising kasi duty tayo kagabi. Tulog ng umaga hanggang tanghaling tapa. Hindi, wow. Magandang araw, may adlaw gikan sa syudad sa Cebu. September 20, 2022. Maraming ganap. Unahin natin dito sa Cebu City. Just today, in-announce ng Cebu City Mayor na kinuha niya as advisor sina former DPWH Secretary Rogelio Bebs Singson at saka si former Senator Franklin Drilon sa kanyang advisory council sa plano niyang gawing Singapore-like ang Cebu City. Oh my God! Wow! So, ano tingin nyo mga pre? Kaya bang gawin ng Cebu City or hindi? Kahit ano pa man yan, magandang plano yan, so suportahan natin. And then, update rin dito sa Cebu City. Open na rin yung Cebu City Night Market. So, wala kayong ginagawa, pwede kayong pumunta Cebu sa Colon, Cebu City Night Market. Merong mga food stalls, mga vendors, etc. Kung ano yung mga gusto nyo mga bilhin doon, pwede. So, konting ikat lang kasi kalalabas lang natin ng medyo may liwanag pa. Ingat tayo dito. Kaya magbigay. Yun ang update dito sa Cebu City, and of course in national news. Excuse me po. Nagbitiw nga si Executive Secretary Vic Rodriguez. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Bilang Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ginawa naman siyang Presidential Chief of Staff. So Wow naman! Wow! Wow! basically, di pa rin siya sa national government, administrasyon ni BBM. Tama tayong babangon muli. So, yun lamang yung updates natin ngayon. Ikot lang tayo, tapos uwi agad. Na-miss ko lang mag-record ng video. So, please don't forget to hit subscribe, share the video, and balik ulit kayo. See you around mga pre. Goodbye!